So, nandito na tayo sa second step, which is kung nakapasa ka, may invite ka nila the next day or the day after, which is yung tinatawag nilang assessment day. So, ano ba yung mga ganap sa assessment day? So, first, pupunta ka pa rin ng same grooming, same attire, same everything. And I think may mga ibang documents na silang ipapadala sa'yo this time. So, make sure na kumpleto mo yung documents. I-follow mo yung specific attire na sasabihin nila sa'yo, which is parang formal business attire. Be there early also. Very important. Lagi sa open day, sa assessment day, and sa final interview, be there as early as possible. So, 1 hour before yung schedule mo, mas okay na nandun ka na. Usually, 9 AM sila nagko-call time ng assessment day. So, make sure na 8 o'clock nandun ka na sa venue para may time ka pa to freshen up, may time ka pa to relax, may time ka pa to parang make friends sa ibang taong sa ibang mga kasama mo na naandun. So, very important yon. So, yon. Ano na ba yung mga ganap sa second day or sa assessment day? So, first, registration. Dun sa list, hanapin mo yung name mo, magsasign ka, and then bibigay sa'yo na sticker na may kasamang number na ididikit mo here or here, and I don't really remember, pero dito ko yata siya lagi nilalagay. So, make sure na nakakabit yun dyan palagi, na hindi yun mawawala, kasi very important yun dahil number basis sila titingin kapag habang gina-judge ka na nila or ina-assess ka nila dun nga sa assessment day. So, very important yung sticker na yun, huwag mo yung aalisin. And after registration, pupunta kayo sa isang holding area. Habang wala pa yung mga recruiters, meron silang pina-flash sa screen na Qatar Airways video, Shenlin, ganyan. And then, kapag dumating na yung recruiters, papakyatin na lala kayo dun sa venue. So, anyway, itong sinasabi kong venue, ginanap yung assessment day namin sa IPAMS office sa Quezon City, malapit sa Robinsons Magnolia. So, yun. And then, after nila kayo from holding area, papakitin nila kayo dun sa isang hall room. So, dun gaganapin yung entire assessment day. So, first, ang mangyayari is mag-i-introduce yung mga recruiters ninyo. So, usually, 4 or 5 recruiters yung mag-i-interview sa inyo. 4, 5, or 6, 4 to 6, ganyan. Ganun sila karami. And magpapakilala sila, mas maganda na habang nagpapakilala sila, tandaan nyo yung mga pangalan nila. Kasi para kapag turn nyo na, tas nandun na kayo sa harap nila, maganda yung impression na natandaan mo yung pangalan nila, and you'll call them by name, kasi sabihin mabilis kang makatanda and makikita nila na attentive ka talaga dun sa pagsasalita nila kasi natandaan mo yung name nila eh. So, yun. Habang nag-i-introduce pala sila, kasi isa-isa sila magpapakilala, makikita nyo yung mga recruiter, si ikot na yung mata nila. Titignan na nila kayo, then there, ganyan. Parang titignan na nila yung physical qualities ninyo, the way you sit, the way you listen, yung attentiveness ninyo. Titignan nila kung pasok kayo sa Qatar Airways cabin crew qualities nila. So, very important na dun pa lang sa step na yon, kahit hindi ka pa nagsasalita, hindi ka pa nila na-assess, hindi ka pa nila nakakausap ng one-on-one, makita na nila na attentive ka, na nakikinig ka, na hindi ka nagchika-chika sa katabi mo, tawa-tawa, ganyan. Make sure na pakita mo sa kanila habang nagsasalita sila na nakikinig ka sa kanila. And then, after that, they will show a video, parang video presentation ng Qatar Airways, kung ano meron sa Qatar Airways, ano meron sa airline nila, ano meron sa Doha, Qatar, and make sure na tatandaan mo rin yung mga details dun sa video na yun. You don't necessarily need to jot down. Just remember the important details, kasi pwedeng yung ibang nandun sa video na yun, itatanong nila yun sa'yo habang ini-interview ka nila. So, yun. So, after nung video presentation na yun, pinatake na nila kami ng English exam. So, dun sa English exam, meron dong essay, meron dong logic, meron dong... Basta madali lang naman yun, madali lang yung exam na yun. I think kayang-kaya nyo yun. However, dun sa English exam, merong ilan sa amin na hindi na nakapasa. Kasi actually, ang pinagbabasihan lang nila dun sa exam is yung essay mo. Titignan nila kung paano may express yung sarili mo, paano mo may express yung sarili mo through written English. Basta titignan nila how you express yourself. And after ng English exam, meron ng mga naalis sa amin. Siguro, dun sa assessment, around 60 persons kami. So, after nung English exam, siguro mga 40 plus na lang. Marami rin yung natanggal. Sa essay mo, give it your best shot to. Huwag masyadong halo-halo yung ideas, yung thought mo. Make sure na yung pag-express mo ng thought may flow and ma-hit mo yung sagot dun sa tanong nila sa essay, wag kung ano-anong halo-halo yung paglalagay mo dun. Okay, so yun. So yung way ng pagtanggal nila pala is tatawagin nila yung numbers ng mga unfortunately hindi nakapasa. After makalabas ng mga hindi nakapasa, is nandun ulit kami sa room. Tapos yung mga recruiters papwesto na sila dun sa parang small meeting rooms na imi-meet nila kayo sa isa. Yung second step kasi ng assessment is one by one kayo papasok dun sa bawat rooms na may tig-dalawang recruiter. So, that time na nag-apply kami, 6 sila. So, merong 3 rooms na tig-dalawang recruiter tapos isa-isa kayong papasok. So, ang gagawin nyo sa step na yon is first yung reach test. Titingnan nila yung reach test mo ng right hand, left hand, and both hands. So, kung struggling ka sa reach test, medyo mag-stretching ka na para sure mo na maabot yung 212 centimeters. Yung reach test, ilang beses na lang ipapaulit yan sa'yo throughout the recruitment process. So, very important na maabot mo yun kasi importante din yun for emergency purposes. After noon pala, pinatanggal nila yung coat. They will ask you if you have scars, moles, and tattoos. Sa part na to, sabi ni Miss Kaycee, parang hindi naman nila totally pinagbabawal yung scars, moles, and tattoos. It's just a matter of kung paano mo sasabihin. Titignan nila kung insecurity mo ba yung, ano, yung scar, yung mole, or yung tattoo mo. Sabi mo, I have a mole here. I actually have a scar here. So, ang turo ni Miss Kaycee is the way you nasasabihin mo siya, dapat medyo positive siya. So, I have a beauty mark here, and I have a beauty mark here also. I have a scar here, which I got from an accident. O, ganyan, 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 ganyan. It's just a matter of expressing yourself. So, kailangan positive, warm, and pleasing yung way ng pagsabi mo. So, yung sinabi ko yung I have a beauty mark here, there, there, I have a mole here, ganyan. Sinabi kong ganyan. Yung tinawag kong beauty mark, sabi ng recruiter, oh, beauty mark. Napaganan siya. So, yon. After nun, bubunot ka ng question sa isang fishbowl. Sobrang random ng lahat ng nakalagay doon. Anything under the sun, Miss Universe type of questions yung naandun. So, make sure na pagsasagutin mo yung tanong na yon. Ako, ang nakalagay sa akin, sa question ko, how do you handle a negative situation? So, doon ako medyo pumalya na sa part na yun. Kasi, kailangan pagsasagutin mo siya very genuine, very true. Huwag masyadong pabida na parang hindi na makatotohanan or hindi na realistic. So, parang ang way ng pagkakasagot ko nun, actually, I'm a very positive person. I handle negative things positively, ganyan, ganyan, ganyan. Dapat ipapakita mo sa kanila na you're real, na you're not trying to impress them. Kasi ako, hindi pa ako tapos sumagot sa question nila. They cut off na yung time ko. Okay, thank you. Thanks so much for replying. Ayan. Please have a seat. Ganon. So, pinalabas na nila ako agad. So, yun yung major pagkakamali ko that time. Kasi hanggang doon na lang ako sa step na yun. Hindi na ako nakaabot sa next step. So, dapat kapag sasagutin mo yung tanong na galing sa fishbowl, sagutin mo lang ng totohanan kung ano talaga yung gusto mong isagot. Like for example, kung ibabalik ako sa time na yon, I will answer it in such a way na the way you handle negative situation first is magpapanik ka, parang hindi mo alam yung gagawin mo. But then, you need to think of a way kung paano siya ma-solve. So, i-assess mo siya, ganyan-ganyan. So, parang kailangan may flow din yung pagsagot mo. Kailangan makatotohanan, pero wag naman sobrang negative, wag naman sobrang positive. Make sure na yung tanong na yun is masagot mo siya as realistic as possible.